nagbigay sa akin guys. And so, ang niluto namin is 1 kilogram ng french fries. Hello mga mahal ko and welcome to Vlogmas Day 2. Dito na daw ta. In today's video, tayo ay pupunta sa Rizal kasi magbibigay na naman ng bagong skincare yung nagbigay sa akin last time. And after dito, punta kami sa Quezon Mall kasi mag-grocery para sa pagkain ng dalawang to. School naman bukas. And after that, try natin i-push yung mukbang ng french fries mamaya. So, pinakalit. So ayan guys, marami na tatanong kung saan banda yung mga supply ng skin touch. So dadalhin ko kayo doon ngayon. Located siya actually sa third floor ng Rizal Mall. Tabi lamang ng ko. Pero i-video ko siya para malaman nyo kung saan banda sila. Ulitin ko guys, sa mga Davaoeños ang tatanong kung saan banda yung skin touch na mga supply. Meron silang store dito banda sa may Abriza. Ayan, Mix Up and Beyond, third floor beside Globe and parang likod ng Sony Center. Baka hindi na kayo mawalaan. Okay na, hindi siya ma'am. Thank you. That's my try ng skin touch whitening products or sa mga Davaoeños na gumagamit ito pero hindi alam kung saan ito binibili. You can find them at third floor at Rizal, Ayala Mall, Davao City. Tabi lamang ng Globe na parang center nila. So yan guys. No? Ah, yan pala siya. Patak. Nandawin na kami sa Gmall. At ito na? Ha? Gmall na. Mag-iiwan lang kami ng gamit dito guys. Tapos desyo na kami sa grocery.
So sabi nila till 10 PM daw mag-close dito. So ayun. Hi! Hello! May winner guys. Sa ko channel. Pinasa tibagos. Baba na kami sa grocery guys. Grocery muna tayo. Yung gawa namin parati pag ito sa grocery. Sige. Oh, tara. Grocery. Hello. Hello, kamu lang? Hello. Yan. Fries. 500 gram. 100. Kaya natin yung naka per kilo per kilo dito is 101 yung french fries. Try natin doon baka mas mura. Yung kilo-kilo lang. Yan. So therefore, same lang sila ng price. Ito na lang ako kukuha. Kasi may lalagyan pa. So ito yung imumukbang natin mamaya guys. 1 kilo of fries. Ako lang din magluluto. Hindi ako nakapag-vlog guys. Ito yung binili namin lahat. Ayan. Kimchi. Mag-haul lang ako sa bahay mamaya. At 3 bats lang kami. Hi te! Hey, kumusta naman? So hi guys, nandito kami sa bahay ngayon. So mag-haul ako ng pinamili namin pero bibilisan ko lang kasi para meron tayong time para magluto sa french fries. Kasi maya-maya magmumukbang tayo ng french fries. So it's 1 kilogram french fries mukbang challenge. So 1 kilogram lang kasi ako ng isa. Dalawa lang kami pala kakain yun. So meron kaming 3 bags. Yung first is ayan. Ito biskuit. Ayan. Yan yung pagkain ng mga bata. Baon nila. Tapos ito juice, tang. Ayan. Yan yung binibili namin para sa kanila. Everyday na yan nabalo nila. At saka ito. Everyday na baon. Tapos margarine. And ito chocolate juice. Para sa kanila yan lahat. Tapos Milo. Para sa amin. Ako at sa mga bata. Tapos ito soft drinks. And ito naman sa pangalawang cellophane. Then mga junk foods. Kape. Tapos asukal. Tapos mga sabon. Ayan. Yung ginagamit namin. Safeguard, Colgate. And lastly ito. Ayan. French fries. Yung kanina. Fries. Tapos aking kimchi. Tawagang kimchi. And mga karne at hotdog. Ayan sila. So ayan lang guys. So ito yung itsura ng rep namin guys. Hotdog, tocino. Ay hala. Chicken pork. Ito yung parang adobo cut. Adobo cut ba yan siya? Ginisikat. Ginisakat pala. Tapos yung french fries. Ayan. Ayan, niluluto na ako. What's up guys? Welcome sa aking channel. So today is nagmukbang tayo ng french fries. Yay! Ayan, so ang niluto namin is 1 kilogram ng french fries. At kumakain na siya. So meron kaming chocolate juice para sa kanya at sa akin is merinda. Ayan. Meron din akong coke.
Ayan, let's start. Pag kumakain kasi kami ng fries, ayaw nila yung may ketchup. So akin, ito ang dalawa. Spicy, tapos hindi spicy. So ito yung nilalagay sa samgyeopsal. Ayan, so, ayan. Kain na tayo, guys. Sarap. Ayaw ng ketchup. Kwak, kwak. Yan, so kung natataka kayo, nagpakit kami ng dalawa kasi wala sila Grace. At si Gia, doon sila sa mall, naglalaro pa. Kami, magmumukbang kami ng french fries. Sarap? Ito na. Ito na. Yan na. Ako, sino ako ngayon? Oh. Hello. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, guys, please subscribe to our channel, Tommy Kikoy and Tommy Kikoy Vlogs, 2 channels. Yung Vlogmas ko will be uploaded in Tommy Kikoy main channel, and yung vlogging channel ko will be maybe next year pa, busy pa. Medyo maanghang ko. Wow! Welcome sa aming kusina. Oh, mama na. Mama. Pinili ko na magluto na lang ng french fries kaysa bumili kami sa McDo Jollibee kasi nga Bldg price is almost 70 pesos. Tapos ito, yung 1 kilogram nila, which is mabibili mo sa grocery, is 99 pesos. Yan, guys. 1 kilogram na to. 99 pesos. Ayan, so mas practical bumili sa grocery kaysa bumili sa McDonald's or Jollibee. Pero yung problema, ikaw magluluto. Sarap. Wala kasi akong ketchup. ito lang yung akin. Mahilig ako sa ganito. Nagpito ako ng pork, tapos ito, sinasawsaw ko siya dito or dito parang samgyeopsal. Nami. Lami.
akin siya. Dala, pakalito ka lapang. Bye-bye. Ay, maraming salamat kayo sa nagbigay ng PR sa akin. Nagbigay ng mga packages. Thank you so much. Dami pa. Yay! Yay! Ayan, ito na lang natira guys. Konti na lang. Grabe. Ito na masyado. So that's it for our 1 kilogram french fries mukbang, and we'll see you tomorrow again for our Vlogmas Day 3. Thank you so much for watching this video and our vlog. Bye! Bye na! Bye!